Alam mga subscribers, balik si Motor Mag-Camping po. Yan po ay 30 days po ni Kuya. So, hope magawa niya yung 100. Upo tayo. Ano ba? Wala? Bala na. Labat. Tingnan natin, check natin ha. Tsaka yung step-step niya kahapon, ano? So maganda yung pinakita ni Kuya Jaime kahapon. So ngayon po ay September 19, 25. Ayan, 2025. So ngayon po ay Friday. Ayan. So we will pray muna. Prepare pa ni Ate Helen yung verse para sa aming prayer before proceed to proper therapy. Ayan. So again, wala may birthday ngayon? Wala? Meron po. Gahan? Birthday? Wala na. Wala may birthday ngayon. No? So shout out again sa lahat ng mga pamilya po, ang mga anak po ni Ate Kuya Jaime sa Salak. Ayan, yung mga anak niya po sa inyo lahat, shout out. At both side, kapatid at kamag-anak, siyempre both side. Including sa akin, siyempre sa aking pamilya, shout out. Ayan, sa inyo lang dyan, shout out. Sige po. Habang siya ay Ate nag-ano. Tinama. Piga nga. May power na to. Power to. Wala. Ano isipin niyo mga problema? Si Lord na bahala doon. Paabot mo ng salamin. Ako ang may wagan niya. Maglipay glass. Kailangan ko na rin magpalit ng salamin. Hindi na ako makabasa. Oy? Kanina may mataas ng blood pressure na. Baka nag-isip to. Baka nag-isip na naman to siguro. Hindi naman siya mag-isip ko ya. Kalma ka lang. Kaya po tayo. 100. Bukan natin, no? Obedience to Christ. Napanood siya yung marayot. Yes, yung 32 session, nakatayo na, no? Pagsunod kay Christ. 150. Over 90. Ganyan din kaninang umaga. Kaya Nag-iisip ka siguro, no? Okay lang. Pero over 90, tapos yung kanyang heartbeat, maganda naman yung heartbeat. maganda ang bita, 86. So nag-iisip ng konti si Kuya Jaime na to. Check natin. Sige po. Verse ko tayo. Gamit tayo kay Lord, sinambahala ito. Pagsunod kay Kristo, John 14 verse 21. Ang tumatanggap sa mga utos ko at tumutupad nito, ang siyang umiibig sa akin. Ang umiibig sa akin ay iibigin ng aking Ama. Iibigin ko rin siya at ako'y lubusang magpapakilala sa kanya. Praise God. So simple. Simple yung kalubipit. Simple. Kasi tayo nung ibang kalakasan kayo sa Isaiah 41:10. Isaiah 41:10, sabi niya, fear not, for I am with you, be not dismayed. For I am your God, I will strengthen you, I will uphold you with my righteous right hand. Palakasin na ng ating Diyos. No? Ika ng kalakasan. So lahat ng mga alalahanin mo, ibigay mo sa Diyos siya, Kuya. Siya na mahala dyan. At sabi mo, Lord, kalakasan po ngayon, ang dalangin ko po kay Kuya Jaime. Yan, amen. Punta mo naman, no? Lord, tama. Maraming salamat po, Lord. Para sa apo mo. Okay. We glorify you, Father, Lord. We give you thanks and praise. Alam namin na dumadaan sa pamilya financial, Lord God, sa aming mga pagsubok, sa aming mga buhay, Panginoon.
Dalangin ko po, Lord God, sa kila Amy, kila Ate Helen, sa kanilang pamilya, mga bulugan na nasa kanila. Dalangin ko ang kagalingan, dalangin ko ang financial breakthrough, pagpapala, kalakasan, Panginoon, kagalingin po, ang dalangin ko sa pamilya nito, Panginoon. Muli, Panginoon, yung sa Lord God, ang bless mo ang aking programa. Nawa, Lord God, yung tuloy po ang paggalaw ng mga paa, ng tuhod, at makamarching na po, maka-step na po ang tuluyan sa Kuya Jaime, Lord God. Medyo great purpose, Lord God, umali pa rin sa iyo ko alam pa rin siya gagaling sa pangalan po ni Jesus. Amen. Okay. Okay, galit ba, no? Amen. Yes. Nag-isip ko siya kanina. Oo, umiyak siya kanina. Naiyak siya sa apo niya kasi. Eh, di ba, akin lang dati, magaling na yun. Papasok na raw siya sa labas. Isang linggo hindi nakapasok sa gulutong. Tapos may lagnat na naman daw yung bunso. Gagaling na yun. Nahilot na raw eh. May pilay daw ata. Pilay. Nakakasalita ka ng maaya. Narinig ko na yung salita mo, tatay, naintindihan ko na. Alam, may time na ano din, hindi pa rin siya, hindi niya natutunan yung salita niya. Medyo ano na, malinaw na yung ano niya. Okay, ano? Hindi linaw na. Masakit pa ba yung ganito ma? Hindi na. Eh kasi kanina, nung pag-upo niya, nahatak ni Karen, tumunog daw, sumakit yung kanyang kaliwa. Ito kaya? Oo, tumunog daw tapos sumakit. Huwag lang ko putol. Hindi naman. Tumunog daw. Buo pa naman kuya, kaya na. Buo pa naman kuya. So buo pa yan. Kami natin dyan, buo pa. Buo! Give me the power. Na. Siyempre, may power tayo dyan kuya. Okay, pero gawin sa mga camping dyan kuya, no? Relax na mga sa'yo, ha? Para pag tayo po mo, yung ating purpose nyo, po tayo, ha? Para makisandaan ka, diba? So yung utang 20, 80 kapon eh. Ha! Yan. So guys, kapon, naka-80 na sa bitin pa ngayon. Titry namin, maka 100 na upo tayo. Solo niya. Solo ha. Tsaka yung step mo, yung exhibition mo kapon. Ay, ano natin, Jackson nito. Kung sa boxing kailangan na painitin. Mamaya ko yung pag ano. Ba? Mamaya. Masaya.
Sipa ko yan. May power. Sipa. Malakas. Malakas. May power. Wala. 1, 2, 3, 4, 5, halt! Hindi ba na? 1, 2, 3, 4, 5, halt! Okay. Ha? Dali. Ha? Malalim. Are you ready? I'm ready. Lobat. If you're ready, let's do it. Mahirap, no? Ha? Okay na. Isip na kayo na. Just relax, boy. Just relax. Take it easy. Hilo ka. Huwag malalim. Relax ka. Kaya mo ka lang. Kaya. Siyempre. Lalakas ako. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Hindi problema ko yan.
Lord na ang balas problema niya na. Ha? Lord, my Lord, show me a way. Jesus' name. Lakas ka sa pangalan ni Jesus. Sakit. Ha? Sumakit? Ha? Pag-atak? Anong atak niya? Anong atak? Ha? Sino? Sige nga. Ha? Islam? Ha? Ayun. Okay na. Ha? Ha? Okay na. Diretso ka. Ten. Ten. Gusto ko ng lotion. Aha. Dito na kami sa lotion. Lotion po, lotion. Yan. Ay, mas malaki. Ito po. Ito po. Hindi tayo. Para na si 100. Oh, di mo ko. Habol natin. 100. Kaya ba kuya? So let's try. Saan kayo? Nakuha. Bubo siya kayo, no? Bisisyon mo ang tao.
Gusto mo, okay na? Gusto mo? Okay. Ready, 1, 2, 3. Push! Okay, masunod mo. Kaya mo yan. Ako muna. Relax naman. Relax. Sug lang. Sug. Sug. Oh, yan. Opo na. Oh. Okay po. Yan. Ba, kakastag na. Good. Oh, yan na. Yun. Very good. Ano si Kuya? Stop si Kuya. Ha? Ano? Bilang. 1, 2, 3. Sige. Hindi, yung ano niya, pag-upo niya. Isandaan, Kuya. Kuya, isandaan ha? 100. Isandaan tayo. Sige, 1. Oo. Hindi ito eh. Yan. 1, Yan. 2, 3, Very good. 4, Lakas na Kuya. 5, Very good. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Kala ko mahina to. Hop. Ano ba yan? Kala ko mahina to. Lakas ah. 13, Lakas mo ah. 13, Relax ka. Lakas mo. 13, O, 30 pala. Pila mo ng konti. Yeah. Position mo. Position. Pag may tiyaga, may. Yung kala ko paksiw eh. May tiyaga. Walang nakukuha sa mabis na paspasan. Nakukuha sa dahan-dahan lang. Yung muscle mo kasi, nade-develop. Kasi masakit siya, lumalakas. Ganun yun. Kaya lang, kailangan natin siyang i-practice para mas lalong lumakas. Hindi ba gusto mo? Lumabas na, di ba? Dito. Ito. Ganun mo. Ito constipation eh. Yan. Tapos, maligaga mo tubig, minum ka. Bitter ko ka dito, 2 minutes dito. Press mo lang ito. 2 minutes, mamaya. Panyank! Pero sa gagawin mo yung mamaya, palagay ko, lalabas na yan. Oo nga, Oo, kasi ganyan nga. doon naudlot eh. O, nagudot eh, ha? So, ilan pa lang? 13. Mahabol natin, kuya. Kailangan makapipigat senda kayo. Kasi naka-video ka, 80. Kailangan patakas ha. Ready? Ready sir, 1, 2, 3. Push! Yeah. Ako muna. Position ko muna. Yan. Check ka man, check. Diba? Tapos, bitaw ka lang kamay. Pagkatayo ka. Yan, bitaw ka ng konti. Yan, para masali yung mga tulog. Yan. That's it. Para may bibigyan natin. Mabibigyan natin. 14, 15, 16, 17, nanghihina. Masakit daw yung left leg niya. Ano masakit? Left Hindi, bayan mo lang yan kuya. 17. Oo, nasa process ka niyan. Masakit. Matalim. Oo, yun yung ano yan, yun yung lamig mo. Sige kuya, banat. Sige, dadaan lang. Ay, di naman sasagad yan. Ihangin niya lang yan. 18, 19, Malinis kaya ni kuya yung kanyang 100 na upo tayo. Medyo may nangihina ng konti ito eh. 21, Sige. 22,
Ito ang inig. Ito. Ito. Kaya natin ang pambalakas. Ang, 22. dali lang. Huwag lang ano yan. Lord Jesus, bigyan mo umawi Yan. sa mga Jesus na. panayin mo. Yan. Panayin, Lord, para manawa. Maraming bigyan nyo lahat. Yan. Tawag ka kaya. May power na. Oh, diba? 23. Power mo yan. Panayin lahat. No, pero mo lang konti. Itayo mo lang konti. Itayo mo lang. Tapos relax ka lang. Yan. Relax ka lang mo naman. Yan. Ang pagkuha ng powers, ganun ka mo lang. Tapos, pag may power na, banat. Yan, base ka naman yan. Sige. Yan, pulang. Pinga lang. Pahinga ka muna. Rest mo na. Hindi naman yung ano. Muna mo naman. Yan talaga yan. Kasi hindi ka pala pupupo eh. No? No? Yan ang hina. Huwag mo naman isipin pupo mo. Mamaya. Lalabas. After ng therapy, lalabas yung pupo mo yan. Kaya mo mag-exercise lang. No? Parang chill lang. Ano wala lang. Kaya pa yung mamaya after ng therapy. Put! Yan mo. After ng therapy mo yan. Put! Ngayon! O yan wala rin. Focus. 23. Ah. 23. Wala yung habol natin ah. Kayang-kaya ni Kuya. Kayang-kaya. Ayan guys, dahil lang. Ayos ko lang ito. Kaya, Relax. lahat ba tayo? Kaya natin mga ulo ko. Bali yung ulo. Ayun. Pahinga lang muna. Relax lang. Huwag tayo relax lang. Kahit mga tatlo ka lang. Pak! Hindi natin nahabulin yan. Importante yung activities mo. Kasi hindi pwedeng gumulong pa mo kasi kailangan lumakas ka na lumakas. Eh yung kasi ano mo no, yung pupo mo no. Pwede mo siya malakas ka bukas, malim bukas. Ay, mga lalabas yan. Why not? Kasi mo po, di ba? Mga ng maga. Umaga dapat kanina eh. Umurong daw. Okay, di 1, 2, 3. Push! 23. Sige. Tayo lang. Huwag mo nang upo. Tayo lang. Yan, ganyan mo na. Yan. Ganyan mo na. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. Push! 33. Galing. 34. 35. 36. Very good, di ba? 37. Spot pa na. 38. 39. 40. Pahinga mo na. 41. Ano? Nung nanghihina ka. Nung talaga yun. Oo. Naka 40 ka na. Pero yung sakit na yan. Tsaka lalakas. Mamo. Oo, tsaka lalakas. Relax lang. Parang nag-gym yung sumasakit. Pag sumasakit, lumalaki. Diba? May pain, may gain.
Ang mahirap, hindi sumasakit, di ba? Oh. Di ba pag barbell ka, sumasakit, di ba? May lakas yun. Binabukasan ng malakas ka. Nade-develop na ka, lakas na ka, oh. Oh. Tibay na. Hindi ba nilapin yan? Yan. Mausod kasi. Yan. Okay lang? Ha? Tingnan mo na konti. Naka 40 ka na. 40 ka na, kuya. 40 na yan. Hindi na biro yan. 40 na yan. Marami na yan. Ha? Hindi naman napurahan. May pahinga din, siyempre. Mga pahinga ng mga 1 week. Tapos barat, diba? Yun. Yan. Galaw-galaw. 3, 4, Kailangan kasi balik yung kuya para pag na-step pa na, 6, walking tayo. No? Ha? 7, 8, 9, 10, 11, 12. Marami ba kinain ko na? Konti lang konti lang. po. Hindi naman siya masyadong marami. Warm water ha? Natapos niya, napiliw siya ng warm water. Para okay, sa labat, para matunaw yung mga ano mo. Tunaw yan. Pupo agad yan. Pag sa labat. Turmeric pwede yun. Oh, pwede po yun. Turmeric. Kung wala po tayong natural, pwede mo si turmeric. Pero dapat sa morning, warm water ha? Maligam-gam po yan, imin mo. Ano na po nagagawa niya? Ayun. Yung po tayo. Naka na siya. Kanina, 40 na. Oh, 40. Kunti lang, no? No? Ay, wate. Yan. Iposisyon pa mo. 30. Relax. Ipa mo. Relax na mo. Wala lang. Kaya nga para pag upo mo. Pak! Ano? Oh. Pak! Yan lang. Tak. May-still lang pa mo. Kaya Said, kalma ka lang. Relax ka lang. Wala siya. 1, 2, 3. Push! Yan. Okay. Diba? Ganyan mo lang muna. Medyo malakas-lakas. Banat. 4, 5, 6, 7, 8, 9, Ay, nais niyo pa. 10, 11, 12, 13, 14, 41, 42, Then, 43, 44, 45, 46, 47, 48, very good. 49, 50, 51, Lakas ah. 52, Ayan kaya ni Kuya. 53, 54, Okay, sige. 55, Thank you, Lord. 56, 57, 58. Oh, relax na. Relax. Pampawer. Yan. Pampawer. Huwag mo naman pilitin. Tingnan mo natin. Buwan ng power. Yo, thank you, Lord. Tingnan. Yan, naka-58 ka. Thank you, Lord. Baka nyo nangihina ka. Kaya kuya, sarili mo yan, kuya. Ikaw mag-isa, walang tumutulog sa'yo. Kaya nga, yan ang magpapagaling din sa'yo, sarili mo, ha? Para tumibay ka, para maka-step-step ka na. Para October, lakad tayo, ha? Ha? Kahit na sumiwok. Gumagat, check. Oh. High walk. 59, 60. Oh, 40 na lang, 60 guys. Oh, ito mga guys, 60 na. Kaya yan, kahapon ako 80 eh. Ngayon 60 eh. Konti na lang. Diba? Diba? Parang kaya, pero pinga lang. Kasi mga pinapahinga yan. Pero lumalakas yan kuya.
Bukas yan, angat-angat mo, di ba? Angat-angat mo lang. Mag-isip. Hanggang mo na si Lord ng bahala niya sa mga. Yan, pag magaling ka na, yan. Papasala mo na. Tignan mo. Lilid ka. Yan, habang nag-relax, nag-warm up po si Kuya Messi po ay nakaka-60 na guys. Yan. Sa lahat po ng mga nanonood kay Kuya Messi po ay nakaka-60 na. Kakayanin kaya ang 40 pa para maging 100. Yan. So 40 na lang po ang gagawin niya. Nangupo tayo. Para masara niya ang 100 nangupo tayo. Siyang mag-isa. Kaya ito po yung palakas po uli ng kanyang lower back, lower limbs, mga tuhod, mga muscle niya, joints and ligaments. Ito po na de-develop para sa kanyang in preparation for his walking program therapy sa susunod. Kakaya niya sa sarili niya. Wala kaya. Yan. Tulak mo. Ito ang develop to. Tapos yun, diba? O, yan. Lihad ka ng konti, lihad ka ng konti, lihad ka ng konti, lihad ka ng konti, lihad. Yan. Good. Ayan, no? Diba? Ma-practice, diba? Ayan, ma-practice yung mga joys mo. Ayan, no? Ma-practice yan. Ayan. Eh, ulo, matumama lang, ha? Ang ating matambok. Poing. Ayan. Good. Are you okay? Hindi ka nahilo? Oh, very good. So more on focus kami sa lower limb ko yan para mas ma-develop pa kayo yung kanyang standing tsaka po tayo. Tumibay itong tudot. Hindi na yan, 50. Ayan. 50. Tumatahod ako. 50. Galit naman. Ilan na yung po tayo mo? 60. 60. O, kamo na. Wala mo yung kamay mo. Ulit ka na. 60. Mamunto ka nito, makabutos to ha. Gagalit siya, 60. Tapos siya ulit na. Tsak! Ready ka na? Laksan mo ulit, laksan mo tuhod mo. In Jesus' name ha. Ready ka na? 1, 2, 3. Push! Yan, good. 60. Kalma ko muna. Push ko muna. Straight body, position. Yan, relax muna, relax. Inhale, exhale. Kumunang power. Bago ba po? Yan. Yan. Ako ang ulo. Ang ulo. Dalawa. Isa pa. Tama. Ay, di pa. Na-improve na rin po ito. Malakas na rin yung kaliwa. Alam, will develop talaga dito. Tayo po-focus sa po tayo. Alam, makarami siya dyan. 61. 62. 63. 64. 65. 37 days session therapy. Yan po. 68. So mag-isa po. Eh, Nakakaupo tayo 66. na. 67. Ang batuan niya dahil eh. 68. Nagkamali ako number. 68. Ang batuan ko rin. Ang batuan pa! Ay, sorry. Parang yung sa may kupang eh. Ay sa may lakmit eh. Yung tagabilang niya. Sa may 49. Ha? 60 ha? 60, 49. Nandaan niya. Dahil. Nag-step ng 10. 68. 49, 60. Ano, ilan na? 68. Ayos lang? Ha? Magkita niya, dapat to eh, no? Sorry po. Ready, 1, 2, 3, push! 68. Relax ka na. Wow, nanginginig siya. Relax mo na, kaya. 68. Nanginginig ka na. Power lang yan. Natural. Power. Superman. Natural niya.
69, 70. Wow! 70 guys. 30 na lang guys. Grabe. Talagang na-improve yung kanyang ano. Kanyang tuhod. 71. Ano? Sarili wala tumutulog dyan ha. Siya, ayan. Laliw pa akong konti. Witness by 73. Ate Helen. Yan kanyang sound. 74. 75. Mhm. 76. 77. Relax ka, relax. Hindi mo lalim. Focus. Wala mo mamaman. Kuya, nakaka-17 na kuya kasi ataga masakit na nakaka-17. Ano na, 17 na na. 77. 77 yan kuya, hindi na biro yan. Kaya sakit talaga yan. Masakit pa? Okay lang yan. Mata na yan. 78. Mawakay tira. 79. Very good. 80. O, yun yung record mukha mo na 80, di ba? Ba? Break the record guys, oh, ito na. Thank you Lord. 82. Oh, Relax lang. relax lang. Ako muna. Rest mo na. Yan, muna. 82. Oh, ito na. Hilingan mo na. Inhale, exhale. Kakayanin ba? Kaya ba? Oo, 100 eh. Relax mo na. Rest mo na. Kasi 80 ka kapag 100. 82. Huwag mo pipilitin pa rin mo. Kaya tata. 90 kaya. 82. 90 lang, bigyan. 90 per din. Para bukas 100. Diba? Ano ba yung record mo? 90 ka ngayon. 80, 90, 100. Okay na yun. Diba? Oh. Magalit to. 82. Are you ready, sir? Are you okay, sir? Sige mo. I'm okay. Ano? Oh, thank you, Lord. Sige mo ha. Maybe 1, 2, 3. Push! Yan po. Yan. Ha? Ako parang mga awin ako siguro. Parang mga awin ito ha. Ano kayo ha? Ang gusto nyo ha? 83. Nanginig. Kahit improve lang. Nanginig. Relax ka muna, panginginig. Kalma lang yan. Tayo ka muna. Tayo, relax. Sabihin yan, papagod yung muscle mo. 84. Kahit 90 na, bigyan na. 86. 87. 88. Hihina pa yun ha, ate ha. Sabi niya, hihina ako. Hihina ako, naka-88 ka na? Di ba, 88 na? O 88 na, nangihina ka na, kuya ha. Guys, nangihina pa sa iyo. Partida pa, nangihina pa to. Kung nangihina ito, maraming mga 200 to eh. No, kuya? Hihina lang eh. Nangihina pa, naka-88 na. Ha? 89. 90. Oh, 91. Oh, okay. May bonus ng 1 point. okay yun. No. Okay na yun? Okay na ito, okay na? Ha? Sige, 100 ba? Tatapusin mo yun, Oo, 100. sige. Kaya mo? Are you ready? Are you okay for the 100? Okay. 9 more to go. Oh, sige. Yan na, siyam. 9 more Oh, to may go. more to go, sir, ha? So, pwede tayo ko to, sir. In your part of the history. Kasi alam ko, kuya, maraming nanonood ng mga stock patients sa'yo. Baka sa na-inspired sila sa'yo. Ngayon yun. Sabi nga naman ako, makakatay na pala siya. Nakakaputay naman, daming ginagawa. Bali kang fans, nanonood sa'yo. O sa lahat po na nanonood po kay Kuya Ame, para ma-inspired kayo sa ginagawa niya, shout out po sa inyo natin. Buhay kayo. Ayun nanonood sa'yo. 9 Mga stock patients. points. O, ngayon na, kuya ha? Sure ball. Okay, ready? 1, 2, 3. Push! Sige, ano yan? Diretso mo na. Upo mo na, upo mo na. Alam mo na, sito. Relax ka lang, Upo ha? na, relax mo na.
Relax mo na. Huwag mo lang natin, di ba? Relax lang muna, ha? Dahan-dahan. Relax mo. Oh, konting swing, swing. Swing, swing, swing. Swing, swing, swing. 2, 3, 4, 95. 5, 96. 95, Di ba nagkuhan ka rin, ha? 91 po, tapos 92, 93, 95 niya. 94, Plus 5. So, 95. Oh, 96. 96. Oh. 4 more to go. Kulang. Hop! Ah! Kulang muna. 4 na lang. Kaya mo? Tapusin mo yung Kaya 4. tapusin. Bitin, no? Pang-score, eh. Masakit na. Kailangan talaga. Namumusal. Oo, yung muscle mo. Lakas na. Tibay mo na ako. Kung napupuka, lalakas na yan. Kasi pinanghihina mo si digestive, eh. Pag lumas siya, poo! Relax na muscle mo. Ganun yan, eh. So, ginagamit yung pupo yung muscle mo. Mamaya, hindi ka, portable na, no? Portable ka pa, eh. Yan na natin siya. 4 more to go. Kaya? Bigyan mo kayo mo rito. Kaya. Pag magpipilin pagka... Kaya pa? 4 na lang ha, sweetheart. Guys, pulo na, 400. Kaya ni Kuya Amy ito. Pata lang ito. Malit siya 100. O, tayo mo muna. Huwag mo po. At least 100, eh. Apat na lang yan. Kaya ni Kuya Amy yan. Kaya. 1. 1, 98. 2, 99. 3, 100. Woo! 4. Ito ka na 100. 100 lang yan. Diba? Okay na yan. 100. Yay! May bonus na siya. 1, 2, 3, 4. Okay. 5. Okay na. Bonus na yun. Okay na, tatay. Yay! Oh, hinga. Inhale, exhale. Bukas may ano ka, online check-up tayo. Dalawa. Bukas po, for ano, Ano oras? hapon po. 6 o'clock ako siya. Tapos tayo. 5:45. Tapos tayo. 5:45. Online siya. Online. Relax na. Ako lang upo, ha? Ha? Ako lang upo. Ayun na tayo. Tapos tayo dyan. Makaliwa mo yan. Kaya guys, na-reach ni... Ilan yung gawa niya? Po. Lahat-lahat na. 105. So, naka 105 po lang po tayo. Solo. Ha? Si Kuya Amy. Sabihin, na-input talaga. Lumakas ng ganyan. Ay, medyo lang inasa ng konti. Oh. Papalam na kami. Guys, palam. Okay. Ayan, namuha niyo uli. Yung aming pasabog uli. Kung mas marami pang gagawin si Kuya Amy or other activities kagaya ng marching niya, titignan natin yung mga improvement niya. So ngayon, kailangan mo na siya mag-focus. No, kaya na. Okay? Please, subscribe our YouTube channel, Madal Magkapeng. Ngayon, sa lahat po ng mga sumusuporta, patuloy po sa amin sa aming journey po ni Kuya Jaime, together with Ate Helen. So, God bless po sa inyo lahat. Ito po yung good news natin. Naka 105 po. Ako po tayo, si Kuya Jaime, for our 37 session. Okay. Ayan. Siya 5:45, ako 6 o'clock.